Ito na naman, oh. Malaki na naman to. Oh, malaki ka. Malaki na naman. Oh, Kabiwas, ang laki. Ay, 4 fingers. Oh, yari. Akin. Ito rin. Malaki. Ah! Laki na. Sunod na Kabiwas to. Uy, thank you Lord. Okay. Ayan na mga toy. Lumot mga toy, lumot. Oh, lumot. Oh, zero lumot. Oh, yan mga toy, 100%. Look. Ito mga toy, yung tunan na unli strike mga toy, unli kibit. Lahat na ng unli yan dito na mga toy. Kung may sama kayo ng kapitbahay nyo mga toy, dito na kayo pumunta, mawawala na. Mawawala na yung sama ng loob nyo sa kapitbahay. Ginagawa mo. Sigurado mapapatawa kayo, mag-enjoy kayo dito. Grabe. Grabe to. Oh, wag mo sabihin mo lalaki na. Malaki na mga toy. Ganda. Oo nga, mas malaki nito. Nakawala ka. Oo nga, oh, lalaki oh. Ang ganda pala ng size kinuha mo rin, oh. Oh, di ba? Kalahati ka agad, saglit. Yan, good morning. At maligaya tayo mga toy. At nakasama natin. Oh, double pati oh. Yun, maligayang pagbabalik, Kabiwas. Yun, masaya tayo mga toy kasi isa rin ako mga toy na talagang ano, yung nalulungkot nung nangyari sa channel niya. Kasi ano mga toy, na wala yung cellphone niya, tapos bali yung ano doon, yung mga dokumento, nahirapan siya mag-retrieve. So salamat sa Panginoon at yun nga. At nakabalik na ulit yung si Kabiwas TV. Yan, passport po sa inyo mga toy, no? Baka naman. At yan, happy new year. Ay, thank you talaga. At ano mga toy, bali spot niya to. At sinama niya ako dito sa may Makati Simbo. West Rainbow, bro. West Rainbow pala. Tapos ayan, si President ng ano dito mga toy, oh. Si Amis. Yan. Nice to meet you, sir. Yung presidente ng anglers dito, no? Si Amis. West Rainbow pala. Hindi South, no? West Rainbow. Ngayon pala ako mga toy dito mag-spot, no? Ayun, no? O yun, ang ganda mga toy. Paanod lang tayo, paagos-bagos. Yun, maraming salamat sa inyo mga toy, no? Pa-support muli si Kabiwas TV mga toy, no? At siyempre sa lahat na nag-message dyan mga toy na may mga channel din, no? At magtulungan tayo. Nakakuha na mga toy si Kabiwas ng malaki. So tayo na lang, hinihintay natin kung makakahuli tayo doon. Siswertin tayo sa spot ni Kabiwas. Yan na. Uy, lukok. So yung nomon. Ganda rito mga toy, tara na. Bakit di ako makahuli, Kabiwas? Abangan nyo mga toy sa ano, sa pagdadayo na naman natin sa malalayo. So as of now, dito lang muna tayo sa ano, no, sa ilog muna. Ayan na, paanod nga natin mati yung gagawin, makakahuli tayo ng malaki. At muli, maraming salamat po sa inyo mga toy. Sa lahat ng silent viewers po, thank you so much. Sulit kachoy natin yan. Thank you. Sinabi Tata Kabiwas ah. Baka igat yan. Palos daw mga toy, palos. Palusong. Di ba? Ay, ala ka. Ulahan. Oh no. Double strike. Ayos Kabiwas oh. Wala. Ano to, ginto. Palang gintong ano dito, no? Oh, di ba? Pang aquarium. Ay, may gintong isda. Nakadaas kita yung orange na orange. Ano ganda? Orange. Oh. Parang bagay sa aquarium ko. Oh, Atinit. Pwede to sana sa'yo, Atinit, oh. Kaso malayo, Atinit. Punta sa ano yan. So, i-release lang muna natin to para lumaki. Nakakuha na ito, malaki sa may bandang Ay, dapat. Simbo. Dapat. 5 fingers na lang ito, eh. Oh. Ang reels sa catch and release. Ay, sayang naman. Grabe ko, nakadali pala ka. Nahuli ko na yung pampaswerte natin. Sumabit. Baka ano na yan, anaconda. Ang galing mo. Tanggalang taga. O yan na. Yung malaki ulit, 5 finger. Ito 5 kilos sa pulahan, ano? O nakakuha na ako niyan?
Siguro ano magpa 5 finger na yun. Laki, nirelease ko din. Malaki oh yun, magandang size oh. Pwede na. Oh. 3.9. 3.9. Kumusta ang iyong New Year, Kabiwas? Okay naman. Walang kaputukan. Walang Wala daw naputukan si Kabiwas, Mari. Ba't gusto mo ba naputukan ka? Wala ka sa labas. Pangit yung ano, yung iba nga inaano na walang manreceive. Ito na mga tayo. Okay, dok. Pero pag nadawian tayo dito kasi ng ano, plapla, iwan ko lang. Sigurado highlight ka. Oh, biglang nawala. Ah. Ay bumalik. Black Mamba ulit. Bulik. Ay, nangihi ka pa. Grabe ka ha. Ganda ng harvest namin nung ano, sa Buhayang Bato, Kabiwas. Oo, ang saya. Ayan na naman, mas malaki. Ah, double ulit. Double ulit mga katoy. Kaso mamiso. Dalawang piso pala. Umirit. Grabe, ang laki na nga ng taga ko nito. Yung bigay ni ano to, ayun, maraming salamat nga pala kay Delmar, no? At binigyan tayo ng taga, yun, maraming salamat. At siyempre, sa Bruce Anglers, yan. Walang kamatayang tilapia group. At pamumuno ni aming idol na si ano, admin na si Kachoy Ares, yan. At siyempre sa ano, sa Kape Fishing Group, yun sa Anglers Group, at sa Sukmon Anglers Group, yun, nakabanding natin nung nakaraan. So, abangan nyo yun mga toy, abangan nyo po yung ano natin. Ito na naman, uy. Nakakatawa naman pala dito, Kabiwas. Grabe, nakakatuwa. Double huli natin ha. Oh, yan na naman. Oh, Black Nigger. Black Mamba. Aba. Ano ba ang iwaga ng ilog na ito? Sa kinaupo mo, coin. May nahuli rin ako ditong coin. Ito nga sir, nakaisa na akong coin. Naligaw lang yun. Ano mga to, paagos lang dito mga to. Yung ano, fishing spot pala natin, ano, harapan siya ng ano, Barangay Pineda Multipurpose Building. Yan dyan mga to, sa kabila. Ito kasi to, dating Makati mga to ay Ayun, makatigig. bali makatigig na. Hindi nakapagbayad ng buwis kinuha. Jokes lang mga to. Ginagawa? Bali ano, masakit man sa mga residente dito pero talagang wala. Pero yung pag ginagamit address, ano pa rin, Makati pa rin. Kagawan talaga ng ano ng ating ano namumuno sa atin. Walang magawa yung residente kundi sumunod. Wala, kinuha sila nag ano eh. Kahit labag sa kalooban. Oh, di ba? Kasi labag sa kanilang kalooban ng residente, wala silang magawa. Kahit anong gawin nila ay dapat ang gawin ng government ng Taguig eh, kung ano yung dapat na natatanggap na yung mga katulad ng ayuda, yun, tumparan nila para hindi sila masisi. Ayan, double rin. Ako rin. Oh, ako rin. Ayun, dalawa. Uy! Aba! Unli strike pala dito, Kabiwas. Kaso ang problema, may mailalagay ba natin? Good size dito. Kung gusto mo malaki, sa gilid ka lang sabi. Sige nga. Altoms Channel! Tulungan mo kami dito, mga talagitok na huli mo. Oh, Malaki nga sa gilid. simpa rin. Ito, titra. Aba, kahit anong pinadaywayan ko na nga ng lumot mga kasoy, walang pa rin. Isama natin si Kabiwas dun sa spot natin mga kasoy. Ano to ng ano, sulit talaga ng mga malalaking igit na nga natin. Nakakasaan dyan yung plapla. Kasi ito daw, daanan ng mga ito, mamaw. So, sana nga, yan na. Ayan, maganda. Oh! Oy! Medyo pumupula na mga to eh. Oh,
Medyo ano na to. Tawag ito. 3.6 na. So release natin ulit. Release natin ulit. Mayroon akong gustong hanapin dito. Si Boss Amis ba yung nakasurtin ng malaki. Ako rin ito, 6 finger pa Six kasi. finger to. Sige, ako rin. Ayun na, hindi Sige, lubog. ako rin. Ay, ay. Ako rin nilubog. Oh, papula ng papula. Ala kang kabiwas. Bakit di lumalaki kabiwas? Pag nagsawa ko dito, kukunin ko na to talaga. Yung 3.5 na to. Sabi mga katsoy, di ko na video. Ang laki. Galit na mga. Siguro mag-6 finger na yun. Ang bilis. Sabi katsoy. Dito katsoy sa ano? May champa-champahan talaga dyan kahit Nasa kahit- banda dito oh. Sa likod ko. Sa likod mo? Oo. Pupunta na lang yan. Atras. Ay, yan na. Ito na. Ay, ito na. Medyo pumupula na. Wala, tapat-tapat lang. Pumupula na mga choy. Pero isa, ano pa. Kunti na lang. Kunti na lang. Kunti na lang maubos ang bulate ko. Arko, meron na. Ubusan Ay, mo, ubusan wala mo na. yan. Pangit na doon. Kuha na ng bulate. Galing kami ni Katoy Delmar doon eh. Uy, Kachoy Ronnie, dito na. Ito na ulit. Oh, yun! Muna mapalaban mga titong tao-tao ko. Kaso dapat lumaki mga tito para magandang May laban. Arco, gusto yung nakalagay welcome to West Rembo. Oo. Yung West Rembo pa rin doon. Awis stream mo pa rin doon. O kaso, ubus na doon. Dahil hindi kukuha doon. Sa may footbridge nga. Ilang Ano. baligtad na nga rin eh. Ay, gago malaki isa. Malaki. Oh, good size na. Ay, maganda. Maganda ng size mo. Taga Puting, taga Paderos, kukuha doon. Ganda na. Kabahan na natin to. Wala na. Pangpasalubong. Nakailang bungkal na rin doon. Pahirapan talaga maghanap ng bulate. Kaya sasadyain mo talaga ng lugar eh. Ayan mga toy. Ay, sunod-sunod mga toy. Grabe mo. Kung maglilibang lang. Kung maglilibang lang kayo mga toy, dito na kayo sa ano. Sa spot na to. West Simbu. West Simbu, boss no? West Rembo. West Rimbo. Ano ba yun West talaga? Rimbo. Paulit-ulit tayo. West Rimbo mga toy. Nasa likod lang to ng ano, JP Rizal. So may parking mga toy. Huwag lang puro wheels yung dalhin nyo, matutuwing ka. Kung motor dito lang, ito lang, kabilang nito. Kaya na. Lalo na kung bike, pwede nyo ibaba dito sa spot na to. Grabe, yung lalaki na nga ng ano ko, hook na nadali pa rin maliit. Ay, 3, 4. O, 2 na malaki, ayos na ako dito. Pangbaon ko lang bukas. Kasi yung iba nga pala mati, dinaanin ko na daw kanina sa ano. Ganda to. Ayun na, malaki. Uy, talaga naman oh. Sunod-sunod. Dinaan ko naman sa ano, ila Kuya Jipoy no, yung nakasama natin nakaraan. Bisa nasa gilid lang yung Yung pulahan. nangingi tayo nangingi sa atin ng mga ulam. Ayun oh, sa gilid lang ka nyo. Ay, ganito yun oh. Babaan ko nga ito. Sa gilid baba mo lang. Masyadong, okay na rin pala. Nakasabay ako sa Red Cross mga to, yung dinaan ko na kanina. Sana magustuhan mga to ng ano. Ayun, galing ng Laguna Lake yun mga to, yung ano nun, tilapia na. At sana mapanood nila tong video at mag-request sila no para magustuhan nila. Araw-arawin natin silang bigyan to ng mga driver ng Red Cross no. Yan, ikalabsat. Ganda na naman oh. Ganda, laki ng arroyo. Excuse me po. Wala nang edit-edit to, kabiwas. Ito na kabiwas. Ayun na. Ito na. Ayun na nga. Oh. Ginagawa mo. Grabe, sunod-sunod. Walang palyaw. Ito yung fishing spot talaga na ano. Talagang di ko yung mainit. Spot na kailangan, marami kang bulate. Nag-i-enjoy talaga dito mga to. Grabe, napakarami. Oh. Pep. Oy, talaga naman. Halos magkakaibigan, magkakamag-anak. Andito na sila lang. Di kaya reunion nila dito sa ilalim? Ginagawa mo. Oh, Thanksgiving. Get together. Ang ganda. Dito malalaki yung arroyo. Arroyo ba? Grabe, lalaki oh. O, pangalawa na, no? Pangalawa na lalaki oh. Lalaki naman. Ay, please naman dyan.
Dito meron dito kay Biwas, sigurado mayroon dito malaki. Ha? Mayroon dito. Meron yan. Eh nakaano ka na, dalawa ng malaki no? Wala ko 5 gigas na. Sa akin ano, 10 na malaki. Oh, Eh talaga naman, talaga naman. sarap ano. Pag mainit sa kagat eh. Isa pa, Parang isa pa. ganito. Kuya Delphin, ito dito ka talaga Kuya Delphin mag-ano. At si Jocelyn, no? Yan, nako. Ito na kabiwas. Oh, good size mga katoy. Hihi, grabe na to. Pwede na to. Okay. Kuya Lito, Ariaga, ayun, maraming salamat kuya. Laging nakasuporta sa aking channel kuya, no? Yan, tapos si Kuya James Santiago, no? Kuya Rinan Romero. Yun, maraming salamat po sa inyo. Isa na kuya, i-update ko kayo kaya Sukmon, saka ay sa ano, Sukmon tapos Bagumbayan at Kupang spot, no? Try natin kung mayroon na kumikibit. Masyado malaya sa kupang. O sa Kup, doon kasi malapit si Kuya ano eh. Kuya James. Tagamunting lupa. Saan? Sa loob? Sa labas? Saan? Ah! Grabe, ang ganda. Ganda ng lubog sa'yo. No? Parang may sakit naman. Ano may sakit sa epilepsy. May sakit na rin sa huso. Hindi mo. Ay oo, nabingot. Sabihin ko. Wala ko. So, kaka-operasyon lang yan ha. Wala natin. Oo, pakawalan mo para ano. Nagbumal yung huso. Bumalik yung noso. Eh, inopera na nga yun eh. Ako pa rin naman. Oo. Nasa gilid mo yung ano na. Ah, grabe ka, kalagay lang oh. Bilis oh. Oh, yari. Oh. Akin. Ito rin. Gago malaki. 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 Ah! Laki na. Sunod na kamiwas to. Ang laki. Walang Uy, thank you Lord. Okay. Sabi ko na nga. akala mo ikaw lang. Kala mo ikaw lang. Uy, nakawala. Oh, sayang. Ayun yan. Kay kuya. Maliit. Maliit. Gandang size mga katayo. Tingnan yung kamay ko mga tayo. Ay! Ay. Na lumusot. Nasira na yung isa ko. Tas. Hindi lang makati. Tayin ko muna. Nawala kayong isa. Hindi natin nakita kagad mati. Parang mangyayari sa sumilang. Dami naming huli na nakabingwit. Ako yung nasa baba. Nung malapit na kami, nag-check ako nung huli namin. Wala. Sus Mariusip, 6 na lang piraso siguro. 1 oras kami nag-humarvest. Nawala. Grabe, sabi ko, sayang naman. Ay, si Eid Vlog mo naman, ang nangyari, natangay yung babaran. No? Eto, sigurado mo, tali ko sa paa ko to. Iwan ko lang kung makawala si dito. Ito mga to, yung tunan na unli strike mga to, unli kibit, lahat na ng unli yan dito na mga to. Kung may sama kayo ng kapitbahay nyo mga to, dito na kayo pumunta, mawawala na. Mawawala na yung sama ng loob nyo sa kapitbahay. Kasi sigurado mapapatawa kayo, mag-i-enjoy kayo dito. Grabe. Grabe to. Wag mo sabihin mo, lalaki na. Malaki na mga toy. So di ba? Sabi ba, sana dito ka na. Sama all malalaki. Tapos iakit mo lang ganyan kasi. Sulit na. Kukuha tayo mga 3.8 pataas. Pambigay. At ibibigay natin sa Red Cross ulit. At malapit na mawala tong season dito mga tayo, tayo naman ay dadayo. Takay na. Samantalay na natin ito. Dadayo tayo ng Talim Island. Misyo Katsoy Giron. Paring Raymart Gondra. Ayan. Ito, may lumot akong dala. Kulay green. Oo, boss. Sino kinukuha yun? Ako lang. Sa ano, bossing, sa may Kalayaan. Yung ano doon, Sa yung... gilid na pader, yung mahal sa tubig. Oo.
Kulay green na lumot. Yan, si mamimingwit ng sapang, no? Pare. Nakikita ko yung mga video mo, pare. Italim Angler PH, oh. Yan. Tatry natin dun. Mga kasi makakahuli tayo ng mamaw dun. Saan? Sa Talim po. Saan yun? Talim Island. Uy, grabe talaga, oh. Lumot nga lang, sir, yung ano dun. Lumot yung pain. Di nila sanay yung ano dun, hindi sanay yung tilapia sa ano, bulate. Ba't kaya ganun ano? Ito na naman, oh, malaki na naman to. Oh, malaki ka. Malaki na naman. Oh, kami mas laki. Ay, 4 fingers. Ayos sa lumot. Matag. Oh, well, lumabis na sa sinabi ko, 3. Sabi ko, 3 lang na good size. Mukhang marami tayong mabibigyan. Kung marami yung maiuulam natin bukas. Talagang, ano Matoy, siguro, iwan ko lang Matoy kung si Jesus na yung gumawa ng paraan. Kasi kanina, kumukuha ko ng lumot, ay, ng bulati sa mic, kinukuha na namin. Di kami nag-chat sa isa't isa Matoy, ha? Pati sa GC. Kasi ano nga. Eh, nagpang-abot kami doon. Ayun. At kasi nga, yun nga, isa rin talaga ito sa pangarap mo na maayos ka ko yung ganyan iwas. Tapos ang ngayon, may maganda pa. Kasi yung cellphone niya raw, nagpo-full storage. Ay may available akong memory na 16 GB. Yun, ang very good talaga. Uy, yan na naman kinis! Ah! Ay, malaki na naman. Grabe ka. Kaya napakabilis talaga nung pag ikita namin. Lumot kasi. Ayaw. Layo Bilis lang na rin. talaga. Eh, meron. Ha? Ano lang yan? Baka ano? Ayun, oh. Agat ba yan? Baka sabit? Kaya isa yung ating na yan na yung hindi kayo nalalagita yung Balasa. hindi naman nagagamit ko yan eh. Talaga. Kumagat! Ay, lumot yun? Oo, lumot yun. Ay, lumot Matoy, kumakagat sa lumot. Bibidyoan ko eh. Nakapatay cellphone ko. Hindi nga, lumot. Lumot yun. Allah, Matoy, malaki pati kumagat. Oo. Pinjo sa ko, daan-daan binababa. Pinadawi ko na yun, pinadawi ko kaninan. Kukunti na yan. Sabi ko ni, daan-daan binababa eh. Malaki. Naku, kaya pala dumami na yung good size Matoy. Kasi kanina, unti-unti ko na tumatay oh. Ganun ko na doon kanina. Tataray nga natin lumot. Partida may alon pa yun ha. Ay, sa lumot talaga sir, kumakagat sila may alon. Ganon yung doon sa talim. Natry natin Matoy kung ano yung gagating. Sige nga. Naku, si Bungal Fishing sigurado pagka lumot kumagat dito, dito yun bukas. Bagong update to Matoy. Oh, ano ka? Ah, yung bulati pa din. Ah, ito maganda. Try natin puro lumot. Ano kagad yung huli sa lumot. Try natin puro lumot. Laro niya pa eh, no? Oo nga, sir. Malaki-laki. Anong klaseng lumot? Tingnan ko Green, nga, sir. Green. Kulay green. Tingnan ko lang. Oo, ito. Ay, yung lumot sa mga pader. Oo. Ay, oo, Bo. Kumagat nga, Doy. Meron nga. Kumakagat. Sayang, nalubog. Ano, apoy pa rin yan. Bakit ba? Dito, pwede na po. Yung mga nawala ng pag-asa makanap ng bulati dito, pwede pala, lumot. Daan-daan. Sabi ko kanina, daan-daan binababa. Malaki yun eh. Zero. Tsaka maganda pati yung malaki na kukuha. Ayan na Matoy. Lumot, Matoy, lumot. Oh. Lumot kumakagat. Oh. Zero lumot. Oh, yan Matoy, 100% lumot ha. Nasa bibig pa yung baka sabihin hindi totoo. Oh, grabe, lumot Matoy. Pero mas madaming kagat sa sa bulati, no. Yan oh. Pero good size yung nakukuha sa lumot. Ang ganda. Tatry pa natin Matoy.
Malalaki yung nakukuha. Ayun o. Yun, ano to? Kung wala kayong bulati sa inyo, ito lumot na. O yan o. Oh, kinakagat ko liwas. Lulubog eh, no? Oo. Maganda pati size. Uli. Hindi na dali. Kanina kasi matay, ginawa ko bulati tsaka lumot. Kinagat ngayon yung bulati. So ngayon, pinagdalawa ko ngayon na ano, lumot. Oh, walang nawala. Ibig sabihin, lumot. Lumot na maswerte. Dala nito ay lumot. Wala kayong pamain na bulati dito na. Yan o. Ano Nilubog. yan yung mga nakatikit sa sapater? Oo, sir. Kinukot-kot nyo lang? Yan ang pagos lang. Sigurado, mas malaki na kukuha pa mga to eh. O, katulad yan, wala. Dapat actual. Kanina kasi dito na kinagat eh. Actual mo, boy. Walang edit. Wala na kasi. Matay, gusto ko kasi matay ma-actualan. Pag makipit dito yung tilapia, hindi na mangurog kayo mo sa bulate. Oo. Alam ka na lumot sa gilid-gilid. Dami lumot doon. Pero si Kokoy may special na lumot yan rito. Lumot yung kay Hindi yun, sa impornan nyo, pumapasok sa butas yun. Oo, yung Puti? kulay puti. Oo. Ayun na, the best talaga yun. Ito na oh. Oh. Sayang naman. Pumapasok talaga sa impornan nyo, Kokoy. Ayun o. Ayun, yung lubog na lubog. Ganun kasi ano yan eh. Dapat ito yung talagang manipis na floater Oy, eh. maliit na floater. Ay! Ay ano? Oh, yan. Sabi ko sa iyo, lumot oh. May kumagat nga bossing oh. Lumot Oh, no? yan mga tay, lumot yung ikabiwas ha. Ito pa akin oh. Di at least kumikipit siya sa lumot Kumakagat sa talaga, no? lumot. So ano lang, maganda ito talaga yung ano, mahaba. Kasing fire volunteer yan mga tay. May galap shot sa Lagi inyo. ako kinakatan sa choy. Tsaka yung Pasig Ay, nawala. Biwas Anglers. Yan, sila Kuya Dennis. Hindi ka nakapag... O yan na katayo. Tingnan mo. Uy, grabe. Kasi kumagat talaga eh. Bakit kasi dito kumakagat? Hindi dito. Wala. Anong wala? Ito! Oh, yun, oh, lumot. lumot. Meron kuya oh. Lumot. Pa rin. Magandang size pati sa lumot. Diba mga tay, grabe si Kabiwas nga lang. Sa kalam. Yung akin malaki rin. Kasi walang video. Kasi inuulit natin. Hindi na makakahuli. Ano lang, matagal mga tay. Pero kung mahaba to, yung lumot na mahaba, ay sigurado to. Damo-damo talaga, no? Oo, yung talagang damo. Nakikita sa Talim Island ay sa Laguna Lake. Sigurado to. Ayaw oh. Ang alternate sa pain natin ano, bolats. Mas kabiwas nga lang nakakakuha mga ito. Sa gilid nga rin. Lumot ulit yung mga ito. Kaso wala naman ito, wala na, gusto oh. Papalit tayo ng bulati ulit. Tigatin mo na please, actual lang naman to. Nagmamakaawa. Yan na. Ito na. Uy, sus talaga. Ayaw mga kachoy. Hindi tayo nakakaano. Isa pa. Wala akong papayag. Ang iksi kasi mga ito, yung napaka-iksi oh. Puputol ka agad eh. Sige, isa na nga lang. Oy. Ulit! Uy, ganda! Ganda ng lubog! Ate, magkano tayo ulit? Bulate. Kayo na umusga mga ate. Bulate tayo ulit. Lulubog. Ayan, positive nga ate. Mga ate, si Presidente na nagsabi yan. Ayan o, nilubog o. Ano yan? Wow! Lumot ulit? Pa rin. Lumot pa rin Lumot yan? yan, lumot. Oo, lumot. Yan ate, iskabiwas na nagsabi sa itasip. Si President Amis. Ano tayo?
Wala na kasi, hindi na. Gusto pa ni Kabiwas kasi. Iyariin niya raw yung mamaw. Dito tayo surbol. Ay, natanggal. So, yung naman. Kinaagat talaga kuya. Meron. Ipay ko doon, tingnan mo ha. Oo. Oh! Yun lang. Yun nga problema dito. Kasi di tayo matigas na bulati. Pag bulati medyo malalim mga tayo. Kasi yung punterya natin ito. Sa lumot kasi mga tayo, kailangan nakalitaw. Gumaganon siya. Sa tubig. Yung bulati kailangan nasa medyo sagad sa lupa. Ayan na, katulad niya no. Wala na. Wala na. Grabe. Sayang. So, yung Ayan o, lumot ka agad. grabe lumot na naman yan. Lumot ka rin. Grabe, tibay mo talaga Kabiwas. Sa'yo talaga Ano talagang lumot? lumot na maswerte. Coast Guard tayo. May Coast Guard tayo. Hypersonic yan. Di ba abot dito kaya, kuya? Di abot itong ano? Tubig? Ay, gaga! Wala ba? Malaki yan. Oy! sus, good size naman. Tama. Grabe, ang Walang tapa. taba. Biglang nilubog. Yung bullets niya ano? Hmm? Yung bullets. Bullets na to. Ayun o. Kailangan kami sa gitna. Ayun, Oh. nawala. Nawala. Nawala ulit. Sayang. Talagang nag-enjoy ka na sa ano, lumot pain ah. Maabutan tayo yung siyam-siyam dito, di tayo makakuha ng mamawat. Pati si Kabiwas nakakakuha ng malaki. Ano lang naman, para maiba yung casing spot natin. Yung spot to. So, wag na kayong gumamit ng di motor dito. Taw-taw lang mga to para di kayo mahirapan. Ganyan lang oh. Simple-simple eh. Yan, oh. Tapos napakaganda mga to, di pa kayo maiinitan. Oh, tapos may tindahan dito, kung magutom kayo, andyan may tindahan tapat. Oh, ang gana. Uy, bagid na naman to. Ganda na laki. Malakas. Malaki. Wala na naman. Pulahan. Kabiwas. Sikat yun. Oh. Nakadalawa na siyang pulahan dito Dalawa sa na spot rin. natin. Oh. Magpa 5 fingers na. Ang laki, grabe. Wala ka. Wala. Ang lumot, kinakakit yung lumot. Lumot. Ang galing sa lumot, no? Ayun ang Positive nga, no, sa lumot. okay din, may kagat sa lumot. Oh, Pero di ba? ano talaga sa bulate. Sa bulate, malaki. Patingin nga ng huli, update. Oo, Uy, laki. lalaki na. Oh, di ba? Piling-piling yan, boy. 1 kilo na to. Oh, isang ulaman na. Tapos sa atin din. Malalaki dito sa may malak. Ano na to, oh, sa mga agus-agus na yun, oh. Doon ako nakakadali mga sa malaki. Pero si Kabiwas dyan, nakakuha ng malaki. May gilid na yan. Yan naman, oh. Oo. Kaso ano nga to eh, grabe, lakas sa bulati. Ayan, marami kang bala. Oo, marami po talagang bahala, no. Kaya, At siyempre magpapasalamat tayo kay Emon, sigari nga yun, no? kay President Amis. So yun lang po muna mga tayo, no, dito. At least na ano tayo, na update tayo sa bagong spot. Ganda po West pag yung Sembu ng West Rembo. West Rimbo pala na ano ko dito talaga. Purahin nyo naman ito yung West Sembu, no? West Rimbo. Tapos ano to? Tag Makati. Makati. Makati gig. Oh, yan. Last. Sana makakuha tayo. Grabe, oh, saglit lang kami ni Kabiwas mga tayo. Oo. Kaso lakas sa bulate. Ulam ka na, no? Ang ganda mga katsoy. Unli strike. Alikibit dito. Unli kibit. Takpo. So, ito wala. Kasi nagpahinga kasi. Ayan pa. Oh, di ba? Oh, ganda. Oh, good size now. Uy, Oh, uwi na good na. size. Uwi na lang. Umabol pa, oh. Ganda. Ako ito, Plapla. Maraming salamat sa inyo mga to, yung mga nag-tune in, no? At huwag nyo naman po mga to i-skip yung ads natin para ano, may pambili kami ng ano, pang snack sa mga kasama natin mga anglers. Ayun, yun ano po. naman. Malaki mo. Uy! Dalawang Grabe. cellphone ako, no? Tsaka isang bag. Pati yung sa kasama mo? Oo, dalawang cellphone ako sa ano. Ay nako. Bagay, ayaw mo kasi mabilis lang mawala sa kanya yun. Tsaka mas malaki na yung balik mo. Wala na pa natin
Sana suportahan niyo mga tayo para makabili ng magandang klase siya. Kabiwas na GoPro. Uy, sandwich lang ang boy. laki pa! Sandwich Maganda. lang ay! Ibig sabihin marami, no? Makapal. Makapal yung ano. Kapal, yan. Alam mo ka. Oh no. Pag nasa Ay, sus, ay, sus, grabe naman yun. A few moments later. Matay, huli natin. Laki na nga nung taga ko, nakawala pa. Oh, di ba mga tay? Mga good size lang to mga tay. Oh, di ba? Saglit lang. Ayan ang talagang sulit. Oh, thank you Lord. update ah. Ay sa'yo, tingin nga pala sa'yo. Oo nga, mas malaki dito, nakawala Kaya ka. nga, oh, lalaki oh. Ang ganda pala ng size kinuha mo rin, oh. Oh, di ba? Kalahati ka agad, saglit.